Parang natutulog lang. St. Peter. Naghana ni mo po ang sa paksik-paksik. Nagnana ang baba. Ano po, bungi. Nagklipan na bababal. Ako ni boy. Hi, what's your name? Boy Pilash. Don't mind me, say boy, let's not talk too much. Step on my waist and put that body on me. Coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. Hi guys! Welcome back to Okay, welcome back to our channel, guys. Mga loves, today is gonna be a very, very special video because we are going to makeup. Who's gonna have makeup day? Mga loves, may make-upan ko si Boy Pila! And Girl Pila. Another Girl Pila. Sana magustuhan nyo ang ending ng ang makeup. So, si Boy Pilas, napa-oo ko siya. For how many days nililigawan ko si Boy Pilas para sa kanyang makeup tutorial. So, tingnan natin kung anong magiging itsura ni Boy Pilas, mga love. So, excited na ba kayo? Are you excited, King? No, Boy Pilas, are you excited? Okay, so first is gagamitin natin ang Neutrogena Hydro Boost. I wanna open it. No, ano ate? Ayan. Ayun. Diba fresh ni? Okay, next is primer, but gagamitin natin itong baby skin for eraser ng Maybelline. This is for Boy Pilas' pores. Horse Pila's course. Yep. Ooh, Kasi amazing. so many, kini siya nigi makapa baby face kung tayo makapawala sa What's pores. that, Nanay? Diba? So smooth. So cool, Nanay. So cool. So cool. Perfect. Kailangan ginido. Why like So, this? next is gagamitin. Piece of glass. Gagamitin natin ang It's a L'Oreal black Infallible one. Pro Matte, mga loves. Bromad. Ayan. Here's Bromad. In a shade of 105, which is natural beige. 200, Nanay. 200. 100. And titingnan natin kung ubra ba to sa Skinny Boy. Oh, there. Is it Ikenan? Yeah. Joy, tell your face. I-blend natin. Blend, blend, blend. And blend, blend, blend. Hi, people. Hi, people. Wow! Tada. Parang akong makira. Puting-puti yung mukha ko ah. Papi, up here. Hindi kita muna lang tayo mong pandiki ako. Papi, too. Next, gagamitin natin ang Fit Me Concealer para mawala yung mga Papi? i-conceal natin ng mga ano. You like it? You like it? Good eyes, Papi. Next, gagamitin natin ang Nichido Powder. Yay! Close eyes. Surprise! Parang natutulog lang. St. Peter. St. Peter Brito. Atay! Sa mukha, Ronnie. Kilay na I'm siya. here, Nanay. Next, mga loves, i-contour natin ang kanyang face. Ano? Look up your My face. Dora! Dora. Very, very good. Contour pa rin natin. Just to create that effect. Contour effect. Ah, diba? Matapos Okay! So, next mga loves is gagamitin natin sa susunod itong
Ever Bilena Advance and Cover 12 Color Eyeshadow Palette. Ito siya. Oh, diba? Amazing! So, this has 12 eyeshadow palettes inside, mga love. So, pag i-open mo siya, ayan, meron siyang mirror. And, ayan siya. O, diba? So, ito ang gagamitin natin kay Boy Pilas. I-remember nyo to, mga loves, ha? Kasi mamaya, sa end ng video, meron kaming sasabihin. Charot! Okay. Wala ko bungi. Kakulatan mo na. Nag-clip ko na ba? Ano na? Okay na. Ito ko. Kita ka? Mali! Aknod yung boy. Ayan, nakita ko na. Ito bungi. Ay, nakatawa ba? Sa mukha. Ay, hikay. Yun yung may bungi. Sa mukha. Ayaw ba? Kapuya. Pero kaya walang jigod ka. Pirahan mo. Mabay ka. Lagi ka. Imong giko sa jigging ka. Patay rin. Okay, so yun na. So beautiful. Wala akong bungi. Ayaw to yung ani. Ayaw ba? Okay, tama na yan, Boy Pilas. Ang pagtatanggal ng ano. Ni, Ano ito mo rin ay puti? Ring. ulat na. Wala pa. Ay. Hello guys. Ano? Tama ka kasi. Ito bang drink? I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. Okay, so magli-lipstick na si Boy Pilas. Naghana ni mo po ang paksit-paksit sa lips. Nagnana naman yung baba. Nagnana na yung baba ni. Okay, look at them. Kailangan ni Bea ko, Bea. Okay, so yan na si Boy Pilas, mga loves. Bila ko muna. Ayan ka. Sige, hi, Boy Pilas. Close your eyes para makita ka nila. Close your eyes na. Ayan. Other side. Other side. Ginidim po. Ayan. Kalo. Load. Atay. Wow, tamo na yung buhok ni. Ano? Hi, what's your name? Boy Pilas. Kit-kit tayo na pag-kit-kit. Diba? Ang ganda ng make-up. Okay, mga loves. So, eto yun, mga loves. Thank you so much. Ito ang kanyang ginawa kong makeup kay Boy Pilas. Sana nagustuhan niya, mga loves. Okay, so, yan mga loves. Thank you so much. Sana nagustuhan niyo ang makeup ni Boy Pilas na ginawa ko. Kaya lang, where's Kongkong? Finish na? Oh, you wipe your, doon na ikaw. You wipe your, ano muna. So, sana nagustuhan niyo ang makeup. So, naligo na siya, mga loves. Pero may scarf pa rin siya pink. So, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, mga loves, sana nanood kayo hanggang the end ng video kasi itong si Ever Bilena, ito siya na palette, yung maraming shades. Yung pinakita ko sa inyo kanina, ito, yan. I will be giving away 2 of these. Yay! So, ito sila, dalawang Ever Bilena na mga palettes, and we'll be giving away dalawa dahil love na love namin kayong lahat. Woohoo! Yes, is here. Okay.
So, all you need to do, mga loves, is just subscribe to my channel. Make sure na public ang subscription nyo para ma-verify namin at makita namin. And please don't forget to like this video. Give us a big thumbs up. And also, please follow me sa aking Twitter at Instagram. And like my Facebook page. Ilalagay lang din namin dyan ang mga username. Ano to? Laki ng mukha. So, ilalagay lang namin dyan yung mga usernames. And to make it very, very simple, para mapili namin kung sino ang mananalo ng palette na ito, just make sure, mga loves, to comment kung bakit kayo karapat-dapat manalo ng palette na ito. At kung nagustuhan namin ni Boy Pilas, nagustuhan namin ni Boy Pilas ang inyong comment at reason, then, dalawa sa inyo ang magwawagi. Yun lang. So, simple, di ba? So, more chance of winning. So, gandahan yung mga loves. These are very beautiful palettes. And, dalawa talagang pinamigay ko dahil mahal na mahal ko kayo, char. The promo will start now and will end sa July 2. Dahil July 2 is my birthday. Yay! So, i-announce namin sa mga social media accounts as well sa July 2, sa birthday ko, kung sino yung mga napili naming nanalo. Okay? So, yun mga loves. Thank you so much sa panonood. We love you. Susunod ulit. Love you. Mwah! Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.